الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Umanintan ko Allah yang gaya itanoy man to di kang bibitiray na tagun Allah Ta'ala sa kabarakat na taros akasabapan sa kapamakasurgatan ulam. Mga bangsa ko, ang mga Muslim, mga dato, mga bay, iman to na aya bandingan tamusang kaya makampata oras na sumipantag ko kambilang atawi si sadyang kaya paturo. Iman yan diyang kaya paturo na inot bilang atawi kahit na mabubaloy ang mga sakit yan. Na di na ni pumagusin tanoy man to adiyang ka na mga sakit o dila. Mga sakit o katuro. Uli na kasabapan sa kapkagusaw tao may sabab ko dilayan. Na diyang kaya dila aguso puso na ginan idu alimu Allah Ta'ala igira manuto at itagumpiya diyang kananaduwa na mata na sutaw na mitayaw din sa kanyan si kubantugan na gusto manang. Okay, naigira manuto miya karata so pasadulila na gusto pagkakapuan ko puso na sabnar ayaw mo niyan nakapakadapanas nagukapakarunden. Mupunta no sa diyang kuto akaturo Allah Ta'ala sa surah Qaf ayat ka-10 A'udhu billahi minash shaitanir rajim ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Dan atigu Allah sa tagabuwa katuro amanan yan na badi katitikai o makadadarpa. Amanan yan nagyuto sa mga malaikat. Pasurat ko mapia, naguso pasurat ko marata. Adi taro di mangkulawla. Lawan apisatagaan mapia amaturutano lapki surat ko mga malaikat pasurat sa mapia. Na ipumaniran ko kitabtan. Na lawan mambuwa pisatagaan adi tano di maturu amarata na ipasurat ko mga malaikat pasurat sa marata na ipatepisan po tadaptartan. Nagyuto iindo agar katano si isalungan na mauri kukuman wallahu subhanahu wa ta'ala si ko pisakato ang rakatan. Yan kaya mga panyakit o dila na giran mga sakit di makambual sa dusa. Pagkanaroon hamaran yan na panyakit ang kaya dila tanong na diyang kanan pembetuan sa kapamaganta. Na diyang kanan na kapamaganta nagyenan so miyaloy tano
Aso kaluyang kasi ko pedka di makadadarpa, di maka mamasak. Ay naluing kas kanyan si ko marata na giuto na malagi dudun malagi do madadalamon so inaluing ka amarata anta kadirun madadalam na paled no tudusa. Nasallahu ta'ala na migais kanyan sa lalangan sa keturuan yan sa Quran sa suratul Hujurat, wala yaghtab ba'dukum ba'da, di po pumaganta o sabad rakanu susabad. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh, bagkababayay wisar kanu makan yan so sapu o pagarin yan na miyatay na ikagudiyubuto. Sa manuto na tanto maulad tutulan sa kaya kapamaganta, so ay importante na migna kay na gumita pala kay o mu'min o di na Muslim ada di pupakampal sa dusa niya namala. Sa manaya na diyang kaya masatan makapapantagan na madakla diri niya na bentugan kadakla din yan di mapamaganta na taros apugyaban mambu mga tao sang kutuwa kapasang yan ni kapamaganta okay na din yan katawan na si salungan na mauri na so mga amalian na mipumedian ko pupamagantaan yan na may kadipo na makatipid so amalian amapya na yag manakuan na so dusa o piyamaganta yan na ibugay ron nagubupus nga ako narakas kanyan. Miyaluy wallahu ta'ala si sa Quran at yung kanan mga tao sa kapumbalikiran wallahu ta'ala tuma sa kapupunang gilay ko mga ula-ula at yung kanan mga tao sa kiyaturoon wallahu ta'ala si sa Quran at tigyan na hamazin masyain binamim manan yan na mga tamaganta ay plalakawiran na diyong kuto kapamaundur manan yan na mga tamaganta siran iplalakawiran ko mga manusia diyong kuto dinan di kasilyan ta si kudatariran ang manusia na tanto apya kalaklak adyang kay kapamaganta sabab sa kagya di man yuwas wala nasutaw at maganta o di na makay ito ay na dilin matagmatay o di niyan kasubsubray so di niyan di pupakay toon na guli niyan di pamagantaan na margnuto susiron si sa diyang kaya dunia na susiron si sa lungan na mauri na miyaluid no rasul adyang kuto aswatiin sukya may radakon na siya gadanak na mga tao aming babaloy sa mga kanukuiran mga gagarang mga tumbaga na ipagkakatiran ko mga parasiran na gusto mga rarbiran guminira ako at tigiyan ya Jibril na mga antaway niya mga tao na tiginaginan sa mga papasang ikapamaganta ko mga manusia. Ikadua sakit nila na diyang kanan manan yan na kapamukag. Diyang kanan na kapamukag na kambibisa na nanudila. So mga anggota na ayat itu adikang gulalan ano kapamukag na so dilaw manusia. Na diyang kanan na kapamukag na ini sa pasapardnanan o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam niya kaysa na ini si ya Rasulullah na ino sa mu'min bakato na mu'min akaligta na tiginaway na tigumini siya ba nakato na mu'min atalaw na tiginaway na tigumini siya ba nakato na mu'min abukag na tiginada manan yan na sutaw na may kamalay mamukag na kada ko kamu mu'miniron
kada kuaya mananyan nakalayan ni paratiaya. Na gusto mu'min na miyapan sa gusto o mga bukag na miyapan sa diyang kuto ay ni pamaninta wallahu subhanahu wa ta'ala na umiyakawatan ko limo wallah. Sa Quran na miyakapiran ma'aloy fala'natullahi alal kadhibin na pimurkaan wallahu ta'ala so siran ito ang mga tao ang mga bukag na yaman ang pimurkaan na miyawat ko limo wallahu ta'ala so tao leha may na ginawa niyan sa kapamukag. Diyan kay ayaman niyan nakapamukag siling gularan ko mga dila o mga manusia na mauladatan to akini sa parno ng Quran na gusto kaya tapli sa unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pananggilan tanong o ba tanong makapagpamukag nagpananggilan tanong o ba tanong may pagpamangdo so kapamukag ibara ito mga lokas ay irakuan namin pamangdawiran ko mga watayran so kapamukag sa diran undi katirwa sa tiran ubadan antunan iba na magisir ko antawaya kirap na turuang kak na basak ni kirkom ak na ba kailangan ito ipagmaan o di na suwata na pakilay niya noon apo pumukagan yan at turo niyan kuwata yan asong kasiman kaanay bagay akang raka Urian yan, nadabuhin ibigay niya nun, nasangkot oras, na kanabas kaniyang bu, di mamukag kay pagando niyang pankuwata yan, so kapamukag. Giyanan, ikadua sakit o mga dila. Ikatulwa sakit o dila, na diyang ka na nakapamaninta. Nasutawa balisintaan na baluyan at tuman yan. Adiyang kaya hadithu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, أبترويا لا تدعوا على أنفسكم ولا على أموالكم ولا على أهلكم آمنا yan na di niyo pagpamanintaan sa mga ginawa niyo na di niyo pagpamanintaan sa mga tamukyo na di niyo pagpamanintaan sa mga pamilya niyo. So ámana yan na lalanganan ng nabita na Muhammad ninyo problema sa mga dilayo ko kababalisintaan si ko ginawa niyo gusto o tamukyo na gusto ay manan yan na pamilya niyo. Go miya doy pananabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam aswatigin man ay susinta. Aswatigin man ay susinta na pagpumaniksi ko kapuruan ng mga langit na pagpangalalakuban sa mga pinto langit kadi niya no to terima na diyang kuto ayamanan niya na sinta nago maulog si lupa na pagpangalalakuban sa mga pinto lupa ugay na susinta na amay kudin na kasimbuangan yan na gudin yan kabubenaran sa pamanintaan yan adiyang kutap pamaninta na yaputwan yan na supunan o sinta na ayan yan ang binasam, ayan yan ang gargar, at yan ko ito ayaman na yan na punan o sinta, iyutusuti ko mga awangan, asubali sintaan, na ayap kisinta yan na diya ginawa niya. Pagdating sa diyang kanang sakit o dila, na diyang ko itong kadakal o kakila. Diyang kanang nakadakal o kakila, na ini tungod na ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, sa pagko mga panyakit to dila sa kiyaturo ng Rasul sallallahu alaihi wasallam la tukthir ad-dahik fa inna kathrat ad-dahiki tumitul qalb din ka pakapendak la suka kela amata na suka pakadak luka kela na ipupatayo puso ginan so maranyan na adna mga tao at titimo-timo lalayon siran din misa sa gurong kakela na diya mga tao to nagyuti pembetuan ng mga lokas sa nauras na marani din ng barasan sirat. Alang-ulangwa na piyakan deklian so kakela yan
napakauman sumasa aayamanan yan napakaw tantang din gumuraw sa sangat takaguraw. Okay, nasurasul na pituro yan upama ko katawan niyo so katawan akong na may tusuka pa kagkulayo na yan na makadakal na suka po pa kaguraw kayo. Manaw to nasurasul na din mabubaling sa mukarnan yan. Adi yung kutakulaw la si kukapatay, nagusukubur, nagusukulaw la si salungan amori. Na makaguguro ko din sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okay, na so mga manusia gira to mapipikir na diyan ko to ay mabubaling sa puso iran na husaytan sang ko to akadakal adiran di kapakakala usula da maubasalungan na gusto magubasagoi. Apiapan wasiat. Apiapan ayamanan yan na wasiat na may kabagpakadakal sukakula na sabun-sabun na niya dako kapangusiat kami baloy ka kumidi mimbaloy kan drama na ayamanan yan na sa Quran na inituro na kaguro na pituro rasul sa Quran na igira pambatian niyo na pangguraw kano na di kano pakaguraw na di kano din kuraguraw. Sabab sadyang ko tayo initurun sa Quran na tanto ayamanan yan na serious akin iturun nun. O di initurun sa Quran sa mapanad sa tama na mapanad na sa Rasul sallallahu alaihi wasallam na iturun sa Quran na lang na pisyo na baray bunyan na plutos sa nating sadyang ko to kipusulod no Jibril ko puso yan ko Quran na sa Rasul na igira pumbatian yan sa Quran na lalayon din pungguraw na sa mga sahabat yan na igira pumbatian yan sa Quran na lalayon sila na pungguraw. So Umar ibn al-Khattab radiyallahu an na niya kaysa na disiran disembayang na inisak po Rasulullah sa mga tutulan si Kualungan na Mauri na so Umar ibn al-Khattab na ikaw mo mga siksa sa kapumugusayon ng Allah na yatama na kaya pakaguro kaya na minitapas ko sa bayangin na niya kasubra sa saulam na doon nagugunapian. Na si kaya wafat Umar ibn al-Khattab na kaya tunan sa parasyan ko takbamatanian kaya kakaran sa balas takbamatanian sa kadakal ayamanan yan nakapugukit tuno di kambulan adyam ko to alo yan si ko balamatan yan. So kaguro kasupakaw kakila na yamanan yan na sifat tanan ng mga mu'minin nagusipat ng mga nabi na so kadaklo kasinga na sifat tanan ng mga musyrikin aguso mga kafir na yamanan yan na kana bumaratas so kagkila okay na so tanto ako nakapakadakla nagyutoy ini sapar nagukna bumaratas so kagkila asar ka anday sukor okay na amay ka ba sa Quran Goyamanan yan na mapanadakaturo na aya yun din dirubasa na pugulugan ko kagkala na ayamanan yan na yuto na istihza ayaman na istihza na di pagisusun so Allah na di pagisusun so ayamanan yan na mga katuro Allah asiyang ka na wasiat na diyan na nipitaman taman na mapuro ko lang ano katuro si isang kaya liyaw lupa si isang kaya dunia sa kaya turo no Allah ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين دادن أقدروا بمقالان سقابيا ولنا قابند ويمانا نقدروا سكيب بنولن سيك وغما والله سبحانه وتعالى جينا ميامي والله تعالى سيسا قرآن أنقطو أكيا سيبتا o mga musyrikin sang kanan akakala akapagungatungat nagukakala akakala nilami innal ladina ajramu kanu minal ladina amanu yadhakun wa idha marru bihim yataghamazun wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin ayamanan yan na mata-mata na sa mga tao ang mga baradusa na ay maulaw layran na diran di ikakala so ayamanan yan ng mga mu'minin na hiran niya kaumasiran ko mga pamilayran na diran disudi-sudiin so ayamanan yan ng mga mu'minin
Maurib no Allah yang kanan kapag susu aku agama na sudin su Allah Ta'ala apian tunaw kita katero yang kapag susu aku agama datarang ko tadiyon di katero tao sa manapanap na kanu mamagamal kaya man yan na apia baka doon makakibit sa kasulda tao ko surga lagi ito na kapag susu to ko agama Ayah mananyan na inong ko to petirua aswallahu ta'ala na kawasa sa tama na kawasa. So Allah nagpakagaga. So Allah ta'ala nagkagaganyan sulang-ulangon taman. Kanabat ano di kaming ko surga yan. Aswallahu ta'ala na langon akad niyan na gaus yan sa tama na gaus. Nagusto di katirua sa dia ko rin besembayang dia ko bu ayah mananyan na mamin ko surga. Na yan na nakapagsusunan ko agama. Gusto di katirwa sa andunong buod yang kay atibo wallah. Nasang ko tawres nakapagsusuto ko agama. Na pananggilan tano sabab sa bigay su Allah Ta'ala sa kapasadan Allah yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. So Allah Ta'ala naskan ini pagsusukiran. So kapagsusukiran ko Allah gusto Rasul. Gusto mga mu'minin na gusto agama Allah nang badalang siran Allah nas kanyan din pagsusukiran nagupaka ito niyan siran nagundi man niyan siran sabab sa jam ko to akapagsusukiran ko agama way natatali kanyang kiran sudusairan si kuya man yan na pangawuri oras mangurip no Allah padisasaki ito nila adyang kanan kababalisapan yang kanan kababalisapan na madaklatao apuknian so o sapayat madaklatao adi din nagkukumpleto so katuruyan udi makasasapa nagyang kuta akarnian din so mga sapa pesepa ko kapuro Allah pesepa ko si kuayamanan yan na miyangadin na diyang kanan nakasepa apakasaksiin kaun so Allah na mapuruanan si kulamuan o penanggilaan ubamasok pa sabab sa kagidyang kuto anto na ibanayad na piya kasaksi ikaw na so Allah nagketuman kad na diyang kuto ay nisepa ka inuntabuay nisepa ka na diyang kuto amarata aso kinisepaan ka kumarata nasuding kaon katumana nagyuto naparatiang kauto ko Allah agi sabab sa kiyato kaon ka marata na aya ini tuman kana diyang kuto kaptu batang kaon si ku Allah subhanahu wa ta'ala maurib no Allah pituru Allah ta'ala sa Quran wala tuti' kull halafin mahin ubang kapupurati aya so langon ubali sa panahina aya manan yan na di ka pukiswa-swa kutaw bali sa pan aupun diyang ga taw na langon na turun yan na sapa Nauna ato na niba na may pakasamudulian na sapa na diyang kutataw na radigdun sa kanyan na bukag kaso mga patihis na dira na ula-ula ibayran na bayran na yaman yan basiran mga balisapan dira nung tukukuhaan tindigiran ang kutuwa langon-langon na kasisapa datarukan dagang diyang kutaka padagang lalalayon niya ng kutad niya di kasepa pesepa ko ku Allah adiay na mialapis pesepa ko ku Allah kadiay na tabla pesepa ko ku Allah kadiay na parar kabuy nagyang kanan na ganating ko to kapadagang uto bukag nagupadagang uto balisapaan alumya lang su Allah wagparatiyaya wala tuti' kulla man halafin mahin din ka pupuratiyaya aso tao abalisapan perben asakitan kaya dila na diyang kanan akatum parasa madakal latao aliyah niya na ginawa niyan amatang parasan na diyang kuta makaturo makatuturo sa katum parasa na tiyaplis na nan unaditan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam batta bulaboron ko siranuto ang mga bayi ayamaran yan na di din patut nagudi din na yamanan yan na mapya ubakiran papakapo na diyang kuto
kadturo mga tampara sa sabab sa kagiginan na pauwinganan anumalang kapkuan na mga akalyan. Padakan sa diyang kuto, sakit na diyang kay dila na diyang kanan akat kabur. Mana sa tao amat kabur, aw mantiro sa katiro na makatuturo sa kanyang buhay mapuro, sa kanyang buhay tatamukan, sa kanyang buhay ibarabangsad, sa kanyang buhay mapasak, sa kanyang buhay matayid. Anong tao adin yan di matiro sa kanyang buhay malay parataya. Niya kay salungan na miya panutulas sa katawa mama, adi simbayang na punggiraw sa makalilibto na mga tao sa masjid, pumaling kumapi kasujud, narumiyo kupman na tira na pumaling kumapi karuko, na din makatigr, na miya kagiraw, kukya pa kasilam yan, sukat tutukoy niyo, na nabamatag ako, mapi karuko, aguk nabamatag ako, mapi kasujud, kadiyo ko pandipo sa sangkayagoy. Allahu Akbar. Karina utusad na mga tao, maran yan na barasiba o gaid na sa kanyan na matakabur. Di niyan dito kabur, so simba niyan. Amya kaysa, namya katahajud, nadapan sa bangalungan, na lumiyang kapden sa dalmay na namya katahajud. Allahu Akbar. Miya kaysa na tunay iba na miya kabatiya sa Quran, na lumiyang kapden si kuyngadiyan miyaka timar matya sa Quran. Miyaka isa na miyaka sirka na lumiyang kapden si isang kutayhad sa kanyan na yamanan yan na mapuro ang pasasadka. Na diyang kanan na tao at taranan mapuro ay kikidiyan niya noon na so Allahu Ta'ala na di niya no tukabubayaan agalabag agyan ka na nakatakabur, kamadaklatan to kialuyan yan sa Quran, sa kiataplisan yan ko mga matakabur. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam napitiro yan, si isa diyang kuto isa ko mga hadith yan, at tigyan na ana zaimun bibaytin fi rabadil jannah liman tarakal mira wa in kana muhiqqan. Sakna tigyan na ako na kun gagaranti na natigyan so wala isi ko pikiri dano surga at tigyan manayaman bugyan no tao ay nibugakyan so kapupola. Kaya manan yan, nadyang ko takapupola, nagyuto so di kapupola o mga tao, mga matakabur ni katiro. Inutuli makapupola, kakipangingimpuro ano to'y katiro. Ako man isa na yatin, bigyan na yung mapasang, mumula di ilmo, mumapuro, ikatao, na may kumatigro to tao, adiro pagkapad, nagiran tiro no Rasul, makatarusadan ko, turugan ko kinilu surga. Sa kanyan, napiapan makabubenar, na di makipagpapawala, kakagis kanyan na panananggilan yan, uban yan, panakabur, so ilmo yan. Wabayitin fi wasatil jannati liman tarakal kadiba, naguin ako na tigyan, so, turugan, si ko loko surga mambugyan o tao pagpulagyan yan so kapamuk. Allahu Akbar. Wa in kana mazihan apiapan sa kanyan na matagdi sindig na diskanyan pumukag. Allahu Akbar. Na diyang ko tataw apia ko kasindig na tuto so katiro yan na inakurun Rasul makatarus din si kulo ko surga. Nagupya ka oriyan yan noon at ginwabayitin fi a'lal jannah liman hasuna khuluquhu. So pag akunak na tigyan, so kapuruan o surga aron makatarus so tao pipipian yan so parangay yan. Amanan yan napibilang atawan yan so mga ulaulan yan si ko din yan di kapakinduduro na mala nasukatiro yan na pinbilang atawan yan. Mangurip no Allah so nabita na Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nialuin yan ay gira ko na niya pita aso ibang suwalungan na lango-lango na ang gautaw manusia na makipumbitere siran ko nila na panggiraw sira na hay nila na sir kami sa sabab
Ako pa mako piya ka na maginuntulan ka na pala kami din niya ka paginuntulan. Na upama ako saka na ayaman niya na sila ka nang gulo ka sa marata na langulang kami din niya karata nagyang ko to Rasul sallallahu alaihi wasallam na pitro yan la yastaqimu imanul abd hatta yastaqima lisanuhu wa la yastaqimu lisanu hatta yastaqimu qalbu. Di din pakabugar so para tiyaw tao sa taman sa dinian makontrol dilayan na dinian ka kontrol so dilayan sa taman sa di na so para tiyaw ko puso yan. Mangurip no Allah ay kontrol lang kaya dilatano napakapuso din tanong ko para tiyaw tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala miyali Rasul sallallahu alaihi wasallam man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Sa din sa tao paparatian yan so Allah usulong na mauri na terus sa mapia na udi mapia maptero yan na tumu abadin raramak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.